Good morning, guys. Ayun. Alas 6 pa lang, pero bumangon na ako. 6:30 naman na pala. Wait lang. Hindi ka nagpo-focus. Ayun. Hindi kami masyado nakatulog kay Atom as expected kasi first night niya. Baka namamahay. Tapos, talaga siya. May problema sa kanya, guys. Kaya kailangan mapavet namin siya ngayon. Pagising niya natin pagkatapos ilakad siguro. Kasi, yung pilay niya is hindi lang basta pilay eh. Kumbaga parang may masakit sa kanya, yung ganun. Kasi kapag at rest siya, parang nanginginig-ginig pa rin siya na ano. Alam mo yung hindi matigil yung ano niya, yung pag pilay-pilay niya, kahit na nakahiga na siya, yung ganun. Tapos ang ingay niya kagabi, tapos makatulog siya konting minuto, tapos mag-iiyak-iyak na naman siya. Grabe. Para kaming may baby kagabi. Siguro yung pag-iyak-iyak niya, dahil sa namamahay lang siya. Ayun. Sana hindi naman sa condition niya. Pero, parang si Poknat eh. Alam niyo yun? Parang naglilimp na kahit nakahiga na. Siguro yung kulang sa palibasa wala pa daw. Kahit na anong shot man na, kahit na anong vaccine. Siguro kulang yun sa iron or calcium. Ganun. Pero naman siya. Masigla naman siya. Tapos nag-research kami kagabi ni Daddy. Yung sa distemper kasi nga sabi ni I forgot na naman her name. Sabi ko nagdala sa kanya baka daw distemper. Inano na kasi nila sa vet. So first ata is distemper. So kaya magpapa-second opinion tayo. Ganun, nakakaloka. Wala naman siyang sipon, lagnat, or di naman siya nagsusuka. So, ganun yan, naglilimp lang talaga siya. Kawawa naman. Tapos yung niya pa kahapon, yung tutoy niya, ang tagal bumalik, ang tagal mag-retract. Sabi ko, ala, ano yan, ba't ang tagal? Kasi di ba pag yung male na dog, pag dinidila-dilaan nila, ganun lang. Tapos bumabalik din naman normal. So, ayun siguro may nakarating sila dito alas 7, tapos mag-alas 10 na. Ganun pa rin. Sabi ko, ala. So, nag-research ako ulit. Ganun. So, nilaglag ko siya ng ointment, yung pampadulas, ganun. Tapos, nilinis ko. Kasi nga, baka daw may foreign object, ganun. Eh, din, wala. Naman na-retract agad. So, ang problema lang talaga yung niya, yung pilay niya. Kaloka. Ayun, pagising-gising ako. Kalok. Pero carry lang naman. Hindi naman ako puyat na puyat kasi lumaklak ako ng gluta. Kasi alam mo, naririnig ko si Frog inaalo-alo niya si Atom. Shhh! Tulog na. Ganun niya. So, ayun. Na yung diwa ko ang nagigising. Kaya, yun lang. 6:30 na pala, guys. Alis na naman si Emma. Last day nila ngayon. Hindi ko pa yun natatanong kung about sa nila. Sa 7 days niyang walang pahinga. Tingnan niyo siya, guys. Bababain mo nga to. Baba. Lakad mo na. Poor dogs pa yung bata. Wait, labas kayo dito, labas. Konti na lang, guys. Konti na lang. Nag-delete ako ng mga message ay, bastos naman to sa iyo yung message request. Pasensya na yung mga nag-message sa akin dito. Kung hindi ko kayo nasagot, nagbubura na po ako kasi sobrang dami talaga. Kaya hindi ko na siya, hindi ko mabasa yung iba, hindi ko na mabuksan yung iba, hindi na makapasok yung iba. Ayun, last year pa to. Siguro January na to last year.
Kaloka. Yung 1,000 na mahigit is nabura ko na nung nakaraang araw. Kasi may, ano, may option dito na ano eh. May parang ganyan, no? Yung tatlong bilog. Yung ganyan. May tatlong bilog siya na ano. Tapos, ano mo? Parang basta something na gano'n, 52, ano lang, 52 na lang. So, ito yung isa-isa ko na siguro yung, ano, yung 500 plus na natitira is inisa-isa ko na kasi nawala yung option na makapag-delete ng, ano, ng maramihan. Nakakaloka. Meron pa nga ako nasagot, grabe. Kanina, dalawa tayo. Sabi niya, ay, Miss Mapi, ang tagal na ng message na yan. Pasensya na kayo, guys, ha. Tapos, hindi ako snob, ha. Hindi ako snob kapag ka nag-message kayo sa akin dito sa, ano, wait lang, Madalem. Kapag ka nag-message kayo sa akin sa Facebook, na di ko kayo nare-replyan, hindi ako snob, guys. Kung may ano kayo, guys, kung may inquiries kayo, may kailangan kayo sabihin sa akin, may gusto kayong sabihin, yung ganun, i-Viber nyo na lang ako, guys, kasi doon ako mas active. Kasi, alam nyo naman na ano ko na online seller ako. So, tinatry ko na mag-focus lang sa isang tawag dito, sa isang app lang na kung saan pwede nyo ako makontak, ma-message, ganun. Kasi kapag ka madami, mas lalong nakakalito, especially sa mga orders, yung ganun, meron sa Facebook page ng Mafidaki, yung vlog ko, tapos meron sa Viber, yung gano'n. Kaya mas gusto ko isa lang. Kumbaga, centralized lang yung ano, yung pagme-message sa akin. So, ayun, nasa ano naman. Ilalagay ko sa description box, guys, yung ano, yung number ko. Pero, nasa ano naman yun eh, nasa Instagram ko naman yun eh, yung contact number ko. Business number ko yun, guys, ha. So, kung may mga ano na kayo, kung may mga sasabihin. Pero, kung may mga importante kayo sabihin, pwede nyo nang yan doon, ipadaan doon, okay? Kasi sa ano talaga, sa Facebook talaga, hindi ako nagsasagot madalas. Kaya naipon. Isipin nyo, 2,000 mahigit na request messages. Sabi ko parang, baka iniisip na itong 2,000 na to is napakabastos ko naman para hindi basahin yung ano nila, yung messages nila. Pero yun nga, guys, sabog lagi yung ano ko, yung inbox ko, yung Viber ko. Kaya kahit sa Viber, kung late man ako maka-reply, please, forgive me, guys. Maximum na dyan is 4 days siguro. Kapag sobrang busy ko talaga, to 1 week, ayun, ako makareply. Kaya pagpasensya nyo na. Pero kapag may time naman ako, talaga sinisigurado ko na marireply. Oh, no! Mag-focus ka. Ayun, kapag may time naman ako, talagang sinisigurado ko na makakareply ako lahat. Mauubos ko siya. So, ayun lang. Tapusin ko lang to, guys. Ayun, naubos na rin siya, guys, finally. So, ready na naman mag-accumulate yung ano ko, yung inbox ko. Joke lang. Ayun, isa pa, guys. Kung may sasabihin pala kayo, sabihin nyo agad ay. Huwag yung hi, hello, yung gano'n. Kasi, kung ina-expect nyo kung gusto nyo mag-start ng, ng conversation, sorry, hindi mangyayari yun. Kasi, ayun nga, late ako lagi makareply, hindi ko agad mababasa yan. So, kung may gusto kayo sabihin nyo agad, guys, kahit na nobela pa yan, sabihin nyo agad, huwag kayo magpaligoy-ligoy pa na, hi, hello, kumusta, ganyan-ganyan. Kasi wala akong time sa makipagpumusta na muna, guys. So, ayun lang, guys, it may sounds na, na offending, pero, yun eh, ganun talaga, kaya inaano ko na kayo, sinasabi ko na nanderechahan din. Okay, kung may gusto kayong sabihin, iparating, yung ganun is, Viber lang kayo, or message kayo, mababasa ko naman na yan ngayon, hopefully. Pero, ayun, isa lang, guys, isang message lang. Isang tanong, isang message, ganun, lahat ng gusto nyo sabihin nyo. Okay? Pero pag nag-reply naman ako, is-isahan lang. Okay, guys? Thank you so much. Sana maintindihan nyo, okay? Huwag masama ang loob kung hindi ko na-replyan yung mga nag-message sa akin simula last year. Ayun, kakabura ko lang po ng mga messages nyo. Kaya, yun lang. Good morning! Inaantay ko na lang si Froggy tsaka si Groot na makabalik, and then mag-breakfast na sila. Tapos, Chris nga tulog pa eh. Tapos maya-maya dali na namin si Atom sa vet. Wow, naman siya, guys. Di na siya makatayo. Pero tali na natin. Maya ka nakain? Doon lang tayo kumain. Oo, Pakalpay natin yun. Atom, come on na, baby, dali. Atom! Tapos ka na, baby. Come on na, dali. Kakain yan.
Atom! Come on, baby. Dali na. Oo, man. Dali na, pupunta tayong vet. Dali, let's go. Oh, Ay, ayun yan eh. ay, Ayun. very good. Galing Ayun na, naman nagising yan eh. eh. Atom! Ay, mo na, daddy, di siya makakbang eh. Galing-galing naman. Atom! Ako nga to. Dali, papuntang vet, dali. Breakfast na muna tayo. Ilabas mo na. Yan. Let's go. Yan, let's go. Come on, baby. Kumakain ka na. Atom! Oo, Magi. Okay lang yan. Para ano. Atom. Dito, baby. Atom! Atom! Atom. Liga na, dali. Atom! Kartimar na kami, guys. Ayan. Si ano, Atom. And yung. Ayan, si papagamot yung ano yan eh. Yung tenga niyan. Nalalagas yung ano, mga hair niya sa tenga. Hi, Atom! Hi, yung. Tuwang-tuwa ang loko. Hi! Dali na! Dali na! Opo! Sige na! Maligalig. Tom-tom! Tom-tom! Hindi namit ko sa kanya yung damit niya, no? Yung Maggie. Bet na kami, guys. Ay, si Atom. Atom! Ano, pilay. May pilay siya. Third owner na kasi ako eh. So, parang... Ayun. 8 months. Ay, nga. Kahapon lang. Kagabi lang sa akin yan. So, wala pa daw yan kahit isang vaccine. Kaya, ano. Tapos, nagkasugat. Tapos yun, after sugat, napilay na siya. Tum-tum! So, pilay na po siya nung pinano ko. Pilay na siya pagdating. Siya, 8 months na siya. Pasok na natin. Yung. Tapos na si Yung. Ilang kilo siya? Tapos na ta? Husband ka masama. We're home na, guys. Bad news. Distemper nga siya. Ayun, kaya pinapa-isolate siya sa ano, sa amin. Tapos pinapa-isolate siya sa ibang aso. Tapos sabi ng vet kung pwede daw ibalik siya sa pinanggalingan niya. Eh, sure naman kasi ako pagka binalik ko to, i-dispose din nila or pamimigay din nila. So, diba? Bok na, tita, dali. Doon ka. Wawa naman. Pupo. Kaya mo yan, baby, na. Kaya mo yan. Pakaloka. Kumakain naman siya, guys. Binigyan ko siya ng atay tsaka yung dog food. Kaso, natuto niya problema. Mukhang nakalabas siyang kagabi na ano. Hindi na naman niya maibalik. Nakalimutan ko pa sa vet kasi dinamitan ko siya eh. Nung pagkasabi ng vet na ano na distemper nga. So, parang ako, natulala na ako. Wala na yung ang lalim na nung iniisip ko. Parang, oh my gosh. Parang aantahin ko na lang ba itong mamatay yung gano'n. Kasi nakakamatay daw talaga yun eh. So, wala na yung sinabi niyang ibalik ko na lang sa may-ari kung possible kasi baka makawa yung mga dogs ko rito. Ay, nako. Kaya yun, hindi ko na nabanggit kung saan niya, yung sa tutoy niya. Anyway, niresitahan niya ako ng ito. Doggy syrup. Multivitamins. Parang ito din yung vitamins nila, nila Poknut. Hinahalo ko sa milk nila. So, yan. Bigyan ko siya mamaya. Pati silang lahat na bibigyan ko ulit na ito. Sorry, kailangan mo magstay muna dyan. Ang hirap mag-move on, guys. Alam niyo yun. Parang, habang iniisip ko, lalo ako naiiyak ko ano mangyayari kay Atom. Ayun, awang-awa ko sa kanya. Gusto ko siyang palabasin kasi maliksi naman siya. Nakikipag siya sa ibang dogs, tulad kagabi. Kaso, nag-research ako, nabasa ko is, nakakahawa daw talaga yun, lalo na yung sa urine, sa pupu, or yung sa hangin. Ayun, yung mga hininga nila. So, no choice ako ngayon kasi wala pa akong ideya. Unlike nun kay yung parvo ni Stifler is nakasurvive siya.
Pero itong distemper, walang cure din. Kaso, yun nga lang talaga yung pag-aalaga na lang ang mabibigay mo. Kaso, maririsk ko naman yung yung health nitong ibang dogs. So, 4 laban sa isa, diba? Ayoko naman siyang isoli. Parang, ayun. Parang ang sakit na sa kalooban na isoli pa siya. Alam niyo yun. So, bahala na. Magre-risk na lang ako, guys. So, sana. Di ko alam. Nakakainis. Lahat talaga. Grabe kapag sila pinag-uusapan. Diyos ko pa. Nakaka-meltdown talaga. Alam nyo yun. So, ayun. Anong gagawin ko, guys? Kaloka. Healthy naman itong mga dogs na to. Ayun. Sure ako dyan kasi kumpleto sila sa vaccine. And then, ipapa-update ko na lang yung antivirus. Yung anti-rabies nila. Kaso si Atom is hindi pa binigyan ng ng vaccine, gawa ng bago pa lang daw siya sa akin. Pinapabalik kami after 2 weeks. Ayun. Kasi alam niyo, habang nakikita ko siya, awang-awa ko sa kanya talaga na ay, ka-lurks talaga, guys. So, hindi ako nag-iinarte, ha. Alam niyo kung gaano ako kamahal sa mga aso, gaano ko mahalin ang mga aso kahit na 1 day pa lang sa akin yan, or alam niyo yun. So, ayun. Baka may mga suggestion kayo, gano'n na pwedeng makatulong kay Atom na hindi naman siya, hindi siya magiging kawawa. Ang hirap po yun, kapag ganito. Mamimili ka talaga. Kaso, wala na eh. Nasa akin eh, parang responsibilidad ko na yan. Yung iyak niya lang, tapos yung Uy. Anyway, balikan ko kayo, guys. May kausap lang akong isa din na expert sa aso. Okay? Inom ka na ng Dali. Labanan mo yan, ha? Lalabanan natin yan. Sakit mo, no? Na, dali. Very good naman yan si Atom, eh. Dali na, Tom. Na, baby. Dali na. Yan. Ayan, for maintenance niya to, guys. Twice a day. Dali tayo ng Palitan natin yung sapin mo. Yung toy-toy mo naman, di na pumasok ulit eh. Bakit ba? Pak na tabi dyan, bebe. Doon ka lang, dali. Layo kayo muna kay Atom. Sige na, layo muna kayo kay Atom for 2 weeks. Sige na. Tom-tom. Tum-tum ko, ay. Hello, guys. Galing pala akong vet. Bumalik ako kasi tawag dito. May nakita si Mika na na rehabilitation center for distemper patient na dog. So, ayun, kinonta ko naman kasi bala kong doon, dalhin doon si Atom nga. So, ang requirement naman nila is matest. Kasi sabi, di naman siya tinest kaninang umaga dun sa sa vet. So, dinala ko ulit siya para matest na kasi dun pagbabasehan eh. Kaso, yung lumabas, guys, is negative. Negative sa distemper. And then, sabi naman ng vet is, ganun daw talaga kapag advanced stage na siya. So, may posibilidad na hindi nga ma-detect na through yung test na yun. Sa siya kinuha na sa mata. So, ayun. And then, umuwi ako ulit. Ganun. Tapos, tinawagan ko ulit yung rehab. Sabi ko, nag-negative siya sa sa test. Pero, sure na sure daw yung vet na may na may distemper siya. Kaya, gusto ko sana kakudalhin dyan sa inyo para magamot man lang. Ganun. Tapos, sabi niya, ay, ma'am, hindi kami nag-accept ng patient na negative sa result. Kasi, may posibilidad din na wala talaga siyang distemper. Sumahawa siya dito sa ibang dogs nga, sa mga pasyente na may distemper. So, sabi ko, syempre ako naman, posible nga, 'di ba? Kasi nag-negative eh. And then, ini-insist kasi ng doktor na meron kasi yung yung sintomas niya, gano'n. Kumbaga, na
parang nalagpasan na daw ni Atom yung stage na yon. Kung mga stages, may mga stages daw kasi yun. Kung nalagpasan na ni Atom yung stages na siguro nagtatay, nagsusuka, nagmumuta, kaya tatanungin ko din yung yung pinanggalingan niya kung nagkaganon nga si Atom. Tapos, and then sabi niya, pa-check niyo po sa ibang vet, pa-check niyo po sa ibang vet, magpa-second, actually third na, magpa-second opinion kayo, and then test ko daw talaga lahat, pati yung blood, kung anik-anik, para malaman kung ano yung sakit niya, nagkukos ng pag-ganon-ganon ni Atom. Kasi kumakain naman siya, and ayun nga, alam ko, ang sama ko naman kung i-risk ko yung yung buhay din ng apat dito, diba, napakalusog, tapos magkaka-distemper lang din. So, kaya, tinatry ko na magamot siya, gumawa ng paraan para magamot siya. And then, ayun nga, kaya medyo napagod ako, na bad trip ako doon sa vet kasi parang dinidiscourage niya ako na, ma'am, wala na talaga yan, kahit anong gawin niyo, parang nasa kanya na yan, distemper na yan, hindi na mawawala yan. Pero, diba, nakakaloka yung man lang sa Alright, so, ayun lang guys, siguro tomorrow or maya-maya, daling ko siya sa isang vet dyan sa Cartimar ulit, ko ulit siya, pakukuha ko siya ng dugo or kung ano pa, mga platelets count na yan, ganun. Pakukuhanan ko siya para panatag din yung loob ko kasi awang-awa ako sa aso And then syempre naawa din ako sa mga nandito kasi masigla siya, nakiki-interact siya sa iba, diba? May vlog ako kagabi. So, ayun. Kaya maglilinis din ako pagka ni Emma, pagkadating is magpapa-disinfect ako para sigurado. Ayun, nilaban ko na nga yung mga nilalaban ko na yung mga higaan nila ng mga aso kasi lahat yun is sinigaan ni ni Atom. So, ayan lang. Sana pwede-pray ko sana, ayun nga, wala siyang distemper or kung ano man sakit, ganun. Kung meron man is yung kayang-kaya lang agapan, yung hindi nakakahawa ba. So, ayun lang guys. Pasensya na kayo sa mga kung ngayon na medyo malungkot kasi pagdating talaga sa mga dogs is sobrang parang ko yan alam mo yun, paiyakin nyo, sabihan nyo na ako lahat ng masasakit na salita, pero hindi nyo ko mapapaiyak, yun lang. Pagtungkol lang sa dogs talaga, kumbaga weakness ko din yun yung dogs. Ayun. Yeah. Second opinion tayo guys. Panibagong tayo. Bisita sa ibang vet naman. Hi! Hi! Hello! Tom-Tom! Hello, Tom-Tom! Tingnan nyo guys. Para lang talaga siyang si Poknat. Ayun yung parang bigla na lang matutumba na Ayun. Tapos kausap ko yung pinakawalan ko pala siya kasi iyak ng iyak. So, ayun. Malakas ang loob ko guys na wala siyang wala talaga siyang distemper. Alam niyo yun. Kasi kung kung may ganyan yan is tawag dito, manghihina daw yan. Ganon, or walang gana kumain. Meron naman Tapos nakipaglaro pa kay Poknat kanina. Or kahit siya lang mag-isa siya. Ayun, lumuluntak-luntak siya. So, ayun, kailangan magpa-second opinion ko talaga siya. Kasi, para malinawan na rin ako, maliwanagan. And then, kausap ko nga si Jaira ngayon, yung pinaka-owner niyan, na sabi ko, ano ba talaga nangyari? Kailangan malaman ko yung cause, kung kailan siya napilay, kung kailan siya nagkasugat, anong klaseng sugat, kung anong mga pinainom, kung ano ba yung mga, tawag dito? Kung nagtaiba, nagsuka, nagmuta, tumamlay. So, wala daw, hindi naman daw. So, after daw nung sugat, yung sugat niya naman lang is, yung parang yung di ba may kasi siya, may, tawag dito? Yung sa collar niya. Ayun. So, siguro nahigpitan lang. So, nagsugat siya, na-scratch lang siguro, kaya nagsugat siya. Ayun, dinala siya sa vet. Tapos, after doon, nung gumaling yung sugat, ganyan na. Na siya, nagpipilay-pilay. Tapos, malinis naman daw yung yung bahay ng second owner. So, parang imposible na siya, na magka-distemper nga siya gawa ng, di naman siya pinapalabas sa kalsada. Diba? So, yun lang guys, parang nabubuhayan ako ng loob na na wala nga siyang sakit. Ganon.
baka sa pinainom lang daw na gamot. Yun ang sasabihin ko sa doc later. So, babalitaan ko kayo, guys. Asan na yun? Ang ano pa naman niya, ang playful. Asan na yun? Ayun. Ayan. Ay, tinapon mo yung water mo. Tinapon mo yung water mo, baby. Para lang siya sipok na talaga. Itong si Poknat is parang kamot-kamot yung ano niya. Ano? Ano? Wala kang sakit, di ba? Wala sakit yan eh. Walang sakit yan eh. Oh. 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 Malusog yan eh. Laki-laki ng tenga mo. Ayan. Halis tayo ulit mamaya. Ano? No. Oops. Oops. May lalabas na sasakyan. Meron, te. Sige, wait lang. Poknat lang talaga eh. Oops. Maaaring kulang sa calcium, di ba? Sa iron, ganun. Oh, ayan si Poknat to. Yan ang hilig niya. Up. No. Doon na. So yung guys, punta na tayo sa vet ulit. Second opinion ni sino nga to? Si Tomtom. Ayan, si Ato. Ayun. Tomtom! Op! Ikaw ba si Tomtom ngayon? O, ba? Kailan pa kayo naging Tomtom, ha? Ha? Ayan. Let's go. Tara, let's guys. Tapos diretso ako umuwa para bumili ng ng gatas nila. Ayun. Kailangan ko mag-stock up ng gatas. Kasi si Tomtom, kailangan palakasin natin. Tara, let's. Ganyan siya guys. Parang poknat talaga. Ganyan din si Poknat. Parang laging nananaginip. Tapos gumaganyan-ganyan. So, ayun. Dito na kami sana sa the veterinary hub. Kaso, magko-close na daw sila eh. So, wala nang hindi na pwedeng mapa-blood test or yung sa poop, yung ganun. So, nirefer kami sa animal house. Eh, ang dami naman nag-suggest sa post ko sa Facebook or sabi yung friend namin is wag daw sa animal house. Ewan kung bakit, pero sundin na lang natin, baka mamaya lang sabihin din doon sa animal house, diba? Mas maganda daw sa UP Vet. So, di ko alam, baka kasi kailangan talaga siyang matest. Naawa ko sa kanya. Tingnan niyo naman. Sus naman yan. Oy. Ganyan siya guys pagka natutulog. Pero kapag gising naman siya, maliksi siya. Parang nananaginip na ewan na may nararamdaman sakit. Ano, nakakaawa lalo. So, let's go sa UP Vet. Push na to. Kakaloka. Kasi di rin ako matatahimik eh kapag pinagpaliban pa to. Kasi open daw yung kahit na nag-holiday. Si hospital ng mga talaga yan. Mga hayop. Ito kami guys, Pasig sa Greenwoods Pet Hospital. Ay sus, wait lang baby, lapit na tayo. Ayun. Dito kami ni-refer ng kaibigan ko kasi wag daw dun sa animal shelter nga at tusok lang ng tusok nila naman ini-explain yung yung pinagkagawa sa kanila. Sa kabila. Ayan. Sa animal lang hospital. Sa loob ng Greenwoods. Hindi ba We're siya here na guys. Hulog, nabaksak? Hindi naman daw. Trauma ay o nga may dito sa... Nagkasugat lang daw siya dito sa
Tapos never naman daw siya never nagtae, nagsuka, tumamlay, or fever. As in, wala. Kaya Pero usually pag distemper, ano yan eh? magmumuta, 'di ba? Oo, mamumuta. Sinisip ko. Pero nakakatakbo-takbo siya. Parang nga lang siyang mahina yung dito niya. Kaya madalas siya natutumba. Pero kung ipitik talaga dito eh. Kaya mukhang siyang distemper. Kaya. Mm. Bumili yung tenga mo. Alright, sige. Yun nga, i-repeat ko lang yung test ng Okay. distemper. So, I make sure na negative siya. And then after that, kukuha din ako ng sample ng dugo. Okay. While pinaprocess ko siya, i-x-ray na din natin, tingnan natin yung size ng puso niya. Kasi usually, yun nga, kapag magne-negative sa distemper, it's either may problema sa puso, yung sobrang laki ng puso nila, mas malaki compared sa ratio ng body nila. Okay. O kaya anything na neurological. Pero once nandoon na sa neurological level, hindi na namin yan kaya. Mm-mm. So, usually, referral na din yan pagdating na sa neurological. Okay. May gamot bang binigay sa kanya na reseta? Parang After vitamins lang. Vitamins O lang. parang pang lang to, maintenance. Alright. Gayun lang. B-complex ba yun? Nakalimutan ko. Oo. Hindi niya talaga yung yung Yung- reseta. Hindi. Pero regarding sa vaccines, kompleto ba siya? Hindi nga eh. siyang Wala vaccine. talaga. Okay. Kaya yun. Hindi rin naman siya binaksinan muna kasi daw kakarating lang sa akin. Oo nga eh. Pero wala bang sinabi ang owner regarding dito? Wala naman. Kasi maliksi naman daw talaga. Siya yun lang talaga problema sa kanya. Yung parang napipilay-pilay and kaya pina-adapt na at di na kayang alagaan at may baby. Okay. Unless naman, possible din kasi na nag-recover na siya sa distemper. Yun nga din Pwede sabi din. ng isang vet. Parang naano niya. No? Oo, na completely recovered na siya sa distemper. Pero once nga, lahat kasi na nag-show ng neurological symptoms, yung ito, ticking, pati paralysis. After a while, maintenance ng B-complex na vitamins, malilesen siya, pero hindi talaga siya completely mawawala. Kawawa. Pero nakakahawa pa rin yun, ganun. Kapag lalabas na yung sipon muta, pwede siyang... Oo, kasi yun naman doon wala talaga siyang hindi na magdagmuta or Pero walang sinabi yung previous owner. Wala naman daw. As in, healthy daw talaga siya na. Kasi nasa loob lang siya ng bahay. Okay. Hindi gumagala. Alright, sige. Wala ako ng sample ng dugo kasi Okay. wala akong makitang muta. Maliksi yan, nakikipaglaro sa mga large breed pa. Wow! Hindi kayo nadaganan siya. Hindi naman. Hindi. Hindi naman daw. Kasi tinatanong ko, sabi ko parang kako makumpleto yung masasagot ko sa vet. Sabi niya hindi naman daw talaga. Yung sugat lang talaga niya yun lang pinakita niya sa akin. Sa color na to eh. Oo. Kumakain siya ng biskuit, yung ganun. Malakas siyang kumain. Yung pin talaga eh. Willing mo na. Galing minpin pa rin eh. Ganyan talaga sila. Aggressive din. Aggressive talaga siya. Okay. Bihira. Siguro parang chow-chow actually. Mga 8 out of 10 na minpin. Aggressive. Wait lang. Ang higirap sa ticking. Sa harap na lang tayo. Mas less stress. Punta rito guys. May pet store na may hospital. Yan, kompleto din. Sa loob ng village. Na? Galing. So, dinayo pa talaga natin. Para lang dito. Pauwi na kami guys. So, ayun, negative pa rin siya sa sa distemper nga. Inulit yung test. Pero naman, sa blood naman kinuha. And then, blood test. Tapos, in-x-ray siya. So, ang problema sa kanya, malaki yung niya, yung puso niya. Kaya, ayun, niresitahan siya ng para sa puso. Tapos, vitamin B complex, mga vitamins. Kaya, ayun. Hi! Kaya sabi naman ni Doc, mukhang naman siya, maliksi naman siya. Yun, kaya,
yun na, tapos under observation siya for 7 days, 1 week. Ano pa rin daw para sigurado, i-isolate for 7 days kasi baka daw tapos na yung ano. Kasi hindi rin siya makapagsabi na ano na kung galing na siya sa distemper. Kasi kung pagbabasehan yung past na yung dating may-ari is wala ni anumang sign na meron nga siyang distemper o nagkaroon siya ng distemper. Kaya yun, muna siya, hiwalay muna siya for 7 days para din daw sa ibang dogs. So, ayan, medyo nakaluwag-luwag yung natin. Maganda ang future niya. So, yun lang. Kung naman daw, kung tsatsagain talaga yung mga vitamins niya, mga gamot niya is makaka-survive siya, lalo na yung twitching niya. So, ayun lang kasi parang Trembling, tsaka shaking. oo, tapos iwasan na mabagok yung ulo, yung matumba pag nagaganon. Kaya yun ang problema ko, paano may iwasan yung mabagok ang ulo. Kasi kung i-collar naman daw is baka lalong mabwisit. Lalong mabunggo-bunggo. Kaya tingnan natin guys. Doon na muna siya sa cage niya. Or doon na muna siya sa daddy. Yung cage ni Maggie. Doon na muna siya sa kuna. Anyway guys, pauwi na kami kasi loobat na rin ako. Sana hindi masyado matraffic sa sa EDSA. Which is expect na natin kasi nag-uwian na yung mga utaw. So, laters na lang. Bye na kami guys. Ayan, kamote. Ito yung inalmusal ko kanina. Ito din yung dinner ko. Ito na si Emma. Magay ka naman, Ems! Ayun. Ayun, kain tayo. Ito lang kay Daddy. Bubukas ng century tuna. Ingay ni Grot! Diyan ka muna!